Ano siya po? Adrian. Ngaon ta? Ano sa mo name? Adrian. Hello kay Sir Adrian. Nandito po siya ngayon. Dito siya ngayon. May nakakilala pala sa amin. Ito yung mga pagkain na gusto nyo. Madami kumakain dito kapag gabi ba, no? Madami yung gusto nyo. Meron silang pansit saka pinakbit. Ito naman, mayroong scallops, saka lumpia, ceviche, saka pork, limpo. Ito naman, mayroong chicken. Yan o, beef. Pork. Pork, saka fruits. Dito yung ano, pinakbit. Yan. Tumala yung lumpia. Ito yung isda. Oh, ang dami nito. Patay ng chicken. Pork? Ako naman po dito ako mag-start sa Kuha na juicy na soup. mainit ba? Wow. Ito na mong saang. Oh, Scallop. ito na, gagmay nga kuhan. Gusto. Yan mga studio, kumukuha na si Mrs. ng pagkain. Unlimited po dito. Talagang 350 pesos. Ito, pineapple at watermelon po yung kinuha ko. Go. Ha? Yan mga studio, nandito na po kami ngayon sa Puan po. Dami namin mga pagkain. No? Na po, kain na po tayo. Gutom na po kami. Pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this day gifts that you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Yung kinuha ko pong ulam, meron ditong chicken afritada, merong lumpia, yung paborito kong pakbet, tsaka liempo, at tsaka itong sabaw. Yan. Kain po tayo. Ang sarap pala nito pa. Kain po. Ang sorry. First time namin kumain dito mga studio. Andito pala kami kumain ngayon sa Asian Fusion Eat All You Can. 350 po. Yes, Per head. Sobrang tahimik po kasi kami lang po yung tao dito.
Mamayang gabi, madami ng tao dito. Maraming salamat po sa manager po. Sobrang accommodating niya po. Sobrang bait po ni ma'am. Salamat po sa mga staff nag-assist sa amin po. Chicken. May nilakad po kami malapit lang dito kaya dito namin naisipang magtanghalian na lang po. Ito lumutang limang buko. Hmm. Hmm? Ang dami pala ng kinuwang bang. Lagi. Di ba sila kansi ano? Ang sarap po ng mga pagkain nila tsaka sulit po yung bayad na 350 po. Daming ulam. Pwede bang kuha ito no? Wala pa na mo. Baka malugi sila sa'yo pa. Sarap itong sopa. Namay kaya. Sorry. Gani, mingaw pa kayo dito ba? Tahimik pa. Nagisuyo lang kami na mahinaan yung kuhan ba? Mapaong yun. Ma-off yung music kasi baka ma-copyright. Ang bait po nila. Maraming salamat po talaga. Sa lahat po na nanonood sa amin ngayon, maraming salamat po. Kain po tayo. Dito kami kumakain sa Asian Fusion Eat All You Can sa Tamiya. Tamiya, Lapu-Lapu, no? Sulit ba ito, 50? Sulit yung 350 pa. Dami nung hawa na. Kasi dito banda po, yung ulam dito ba, mahal na po. Bili ka sa karinderiya, 50 or to 60 pesos yung isang serve. May sabaw, 70, 80. Ay, sorry.
Nagkano mo tuloy ka pa? Namut oh. Babak yun. Ang kuhan. Tsara. Dapat pala magdala tayo ng kutsara mo. Ang linis naman na dito. No? Yes po. Tsaka, ang ganda po ng place nila. Tsaka yung upuan po para Upuan lang, tayong ganda, oh. prinsesa at tsaka prinsipe na umupo. Tao nyo. Mm. Nakalikod na yun. Tingnan mo. Mm. Muntik na, akala namin nakalimutan namin mag-record, mag-studio. Ilang minutes mo? Hindi ko tinignan pa. Ikaw ka? Sarap nagko-convert, no? Yan, ubos na yung kanin ko pa. Sino yan? Sino yan? Ito na. Pinsa dito? Ang kailang eh. Hmm. Kailang. Ay, mani siya pa. Aray siya. Hindi kailang isa na to. Kain tayo. Salamat kayo. Wala siyang upan karon. Ngaon ta? Ang sa'yo mo name? Adrian. Hello kay Sir Adrian. Nandito po siya ngayon. Dito siya ngayon, may nakakilala pala sa amin. Nangita mi og hilom nga place ba? Dami gilakaw. Yan ihapit rami ba? Sige, nice meeting you. Salamat. Salamat kayo. Yan. Meron po nakakilala sa amin po, si Sir Adrian po. Nakita pala niya kami kanina doon pag dumaan kami ba? Sikat po pala ko. Bait yun, kan, Sir Adrian. Lagi daw siya nanonood sa mga vlogs namin ba. Kaya punta siya dito para ma-meet kami ba. Salamat talaga Sir Adrian. Maraming salamat. May ulo sa isda, is kabitsi. Diyan yung mga Adrian. kawak ko sabi ko sa apelido na. Yan, paubos ng mga studio. Lakas wala din kumain, no? Hindi po kami nagsuot ng Bisaya Studio shirt ngayon. Para hindi po kami makilala po. Halata nang nood talaga yun si Sir. Si Sir Adrian kasi nakamask kami kanina, naka-shield pa. Tapos nakilala niya kami ba?
kapag lumalakad po kami, hindi namin sinasama sa taas. Importante po kami binuntahan dito ba. Lumalabas lang po kami kapag meron kaming importanteng lakad po. Ito yung buko nila. Shout out pala sa lahat ng nag-aabang ng upload namin sa 7 PM. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Masarap din ito pa. Yummy, no? Ubus na. Fruits. Maganda yung tubig nila dito pa, no? Mayroon po siyang laman na lemon. Thank you. Cucumber po. Cute kayo ang kabibi. Meron dalang tissue dito. Meron pa. Tapos sa buong kumain mga kasuy, grabe yung gusto ko po. Hindi na ito mag-adik eh. Ang dami po nung kinuha niya. Sobrang dami po yung kinuha ko. Ubus lahat. Ikaw na mga bukog mo. Tapos na? Alam tayo. Ay, hindi pa ako nito pa. Oo. Namaya na lang. Yun, soul na po yung namin, yung ano tawag? Panito pa niyo? Brunch na yun, breakfast at lunch. Opo. So soul na soul po, grabe, ang dami po namin nakain mga studio. Sobrang busog po namin. Ang sasarap po ng mga pagkain nila po. Paalam na po kami mga studio. Salamat po sa panonood sa episode na to. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye.